Uy, miss, bago ka pumunta sa sementeryo, pwede ba dalawin mo muna ang puso kong patay na patay sa'yo? Hoy miss, huwag kang mag-alala kung wala na ang mahal mo sa buhay. Tandaan mo, nandito pa ako, nagmamahal sa'yo ng tunay. Hoy miss, hindi na pala pwede pumasok sa sementeryo? Pwede ba? Diyan na lang ako papasok sa puso mo. Uy miss, ang pag-ibig ko sa'yo ay parang patay. Kasi, malamig na! Unang araw pa lang binahanda kita. Bakit ba ganito ang aking nadama? Di man kita lubos. Uy miss, ngayong araw ng mga patay, magsindi ka ng kandila para maliwanagan ang isip mo na walang kayo. Unang araw pa lang binahanda kita. Bakit ba ganito ang aking nadama? Di man kita lubusan pagkilala. Uy miss, sa sementeryo may RIP. Ang I ay ako. Ang R at P ay right person. So ako ang right person para sa'yo. Uy miss, multo kita. Ay mali. Gusto kita. What's up mga idol? Pasensya na day mo kay ako rang usa. Kay ana naman po kong mag-inusara. Unang araw pa lang binahanda kita. Bakit ba ganito ang aking nadama? Di man Mao bitong ngita ko ikatulo. Ito guys, karong tataod kay mga anhimo to mga kauban, kung mga kauban kay magbuhat may another video. Kung kinsa dito magpa-shoutout, leave a comment below. Hashtag Team Cram. Kay basin amo ma-shoutout inyong mga pangalan karong next video nga mo buhaton. Then don't forget to subscribe. Thank you. Napamudya. Thank you. Think you stop me, I'm all the way